ko ngayon ay nilagang paa ng baboy, Kung hindi pa pwede, hindi naman yun ginataang tulingan at saka ampalaya with itlog. Siling namon sa iya. Wala ka dito ka batag sang sakit. Sang sakit sang kalawasan mo. Hindi ko masabi na may brothers na kawin. Wala. Masarap sa bauday? Saka ano siya? Ano masasabi mo sa paksiw ko? Ay hindi, yung ginataang tulingan. Nagbablog pala. Ha? Hindi na mag-asawa. Masarap. Yes. Naduduling ko siya.